Ang piste sa Bam Andres. Puno mati tumbler mo. Pag inuman manok. Andres, kaya mo, tulungan ka ditan, ta di ka marigatan. Pinainom na ka eh. Tumulong ka, mo dalam nga kumpay mo. Kasano ka makagapas? Saklati tagarputan ah, sikati tagagapas. Sige raw, ito na ilaw. Sayang kita na yun. Dapat yung 5 piraso pa ka nata. Istunan. Tama ah. Ngay, ati kanya na napunan, nay kanya madipay. Sikat tumangpun natin kanya man. Kasi, nakacham-chambahan na. Nakadol na perdi di babal. Naitumba pa eh. Sure-sure ti tawa. Puro kastoy ti pagay mo, wanay. Ang aming nga santo, mayaba mo. Paano natatay mo malpasataw? 2 bulan siguro bago magapasataw yung mamayin. Tubo pa yung gaduman. Nabaling nga isabugan. Ay, grig-grigay. Nih, agak gapas ng Andres ay. Siga man. Andres, naku am. Makikita mo na naggapas ako, nagdamag ka pa lang, ipakulo ko niya matibagas na kayo. Pinagputot tao naman Andres. Naglamiis na pagkakapasam. Makikita mo na ako, problemado ti taon, pero supon na kapailaan. Pingagakapasam, kadama reaper, agbambanlog ka lang dita. Kisa ba natin nga tao? Kasano na ripirin na may salasadsad. Pagdala na pa yung reaper dita. Patayo mo muna di reaper, tada pag naan na. Ano tanong si katipatayabag? Kamalagawin doon. Andres, dadanom mo ta. Makin inuma ko, ang gimbahan ko nga danom. Napangkataltano naman dalam nga danom mau. Atay, tatambler ko ta. Minong ka no kaya mau. Aging uungot ka pa lang, mangtid ka mo lang gayam. Alwadam. Abay ko sa pinagkitang kanyak na problema. Ang piste sa Bam Andres. Puno mati tumbler mo. Pag inuman manok. Nagreklamo pa ilang. At least sa dadalawm. No kaya mo, dapat dala ka pidsta. Nya pinugkanong kanyak Andres, manok. Baka daw pitrasin natin Andres. Ay na, nakadumadildilaw mo. Minum kalatan. Punin Andres, naglamiisan, naglengling, ay. Kinatural na lang misa ta. Nagkapo-freezer eh. Nice. Say. Naharap sa hog. Andres, kaya mo, tulungan ka ditan, ta di ka marigatan. Pinainom na ka eh. Tumulong ka, mo dalam nga kumpay mo. Kasano ka makagapas? Saklati tagarputan ah, sikati tagagapas. Sige raw, ito na ilaw. Lapit mo na yan. Basic. Baka din tayo mag-gulpot ha. Kala ka ito eh, di magtalagtaltalon. Patang, mag-gulpot ka. Tandaan lang. Naglamis ti pagan mo ng Andres. Maya mo na ito bagay daw. Nag-nagor niya. Nalay nga grab eh. Tukot ko lang ako. Malasan kaya po ng Andres na eh. Napuskol ti dawa na. Uy. Ano ka patakan? Alapi kaya mo ako Tumama ka ti Andres. Huh? Wala, kanya kaya mo ako pa. Kung nalatakas tuwin na. Ito, ipabagas ka. Sige. Duwata ka ti may isan. Budwata lang ay malakong. Sige. Oh, dapat. Nagbasi matararapot ang nakalagpi. Nagdagsin garad ko na basa. Kaya pa mo pala di sa... At maro yung tan. Ganito mo sa panuno mo ama minsan ka. Kasi nga puro katubo ka lang mo. Tapi galot to eh. Okay. Baka ata mo kanyang tidak takpil ko na report na. Lugin nakpay. Sige, pantay lang, pantay.
Nasubram to mo, tinagpadanom. Ano mo patanong? Ako nga rin pitanong. Patanong ko lang manang. May tanong tudo, grabe. Hindi nagtudo, kawan manang tanumag. Kaso mga tanay. O nabatay, nagtubon tanay. Saring ito. Ibunubunta man na. Ano nung mata ko? Ilakaw? Madi, pabagas ko. Dari kanak. Iri po rin ang data. Ano manaw? Bada-bada ka ako na. Bado-bado ko mo din pala patuloy. Patuloy mo na damdaman. Sige, damo motor ko dyan. Gawam ah. Pudot. Kaya arte-arte ti manalaw. Pag-utom Mano ay pitak-pitak ka. Pag-utom lang atan. Sayang ata patabala. Pag-utom. Utring sa atin ni Pagay. Oh, Marunong ako ah. Nagdaraot. bumat din o train siya. Hindi na puro araw natin iwa. Vitamins. Sayang kita na yun. Dapat yung 5 piraso sa kalata. Istunan. Tama ah. Nay, ati kanya na napunan. Nay kanya madipay. Sikat tumang natin kanya man. Sabi mo pa yung matati ano eh. Nakaala ka na kanya mo tapos. Bati nagpuyahin. Kung pigar isaan ko, so nga ipatulid ko. Hindi pa yung mga binagdago sa ata eh. Hey. Ito napasok ang mga amin natin. Ito ipatuloy ko lang. Punaw. Yaban nagtuno kuan natulidan ay. Madam, Adun anay. kalahin ka mga amin natin yun. Kurang ati galat ta. Paglanan bang tumanan ah. Ayun niya. Ganito na pang utak mo ah. Ya dumot anay pitak-pitak ako. Konti arte, si manalong wala na kanya. Hindi ba nagsulit ka? Gagatulo. Ganapin nagdigos. Dres. Sikat mo yung galat na bagi mo. Muna akon. Apunay ka mo tayo, nakaalala ka kanya mo. Tapos panawan na ka ako. Dapat gawin papanak. Tsaka ipatulog ko pa yata. Sige. Nangaala ka lang. Kurang pa'y kanya, katadupay ta kanya. Pinayon na migtan ah. Thank you ah. Kurang pa'y, mangala ka ng tataw. Katadupay. Tagsan may. Nakayam. Kayak. Grasya to yun. Nice. Kurang pa'y, kurang pa'y ta. Kadawatan ka. Ay, kinigas ko tiga. Eh, hindi may awang sa tamdor ko ah. Ay, pinamaday. Mananti pang bagas na na. Bari, nakatulog mo tao. Simpat nga talaga ng drisan.